Hi guys! Welcome to today's video. My name is Ria. I hope that you're all having a wonderful day. So today ay magluluto tayo ng isa na namang pagkaing Pinoy na may Sprite. Ito yung Chicken Sprite in oyster sauce. Simple lang and easy to cook, kaya mag-umpisa na tayo agad. Sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan below this video, kindly check na lang. So, ang una natin gagawin ay i-season natin yung manok. Dito gumamit ako ng chicken leg quarters, skin on. Katulad ng nakikita nyo dito. And then, nilagyan ko lang ng slit yung sa skin na side. Yan. So, dito i-season natin ng salt and ground black pepper. At kapag nalagyan na yan lahat ng ground black pepper at salt, then iset aside lang muna natin. Next, kukuha tayo ng pan, lagyan ng vegetable oil over medium-high heat. At kapag ito ay mainit na, isi-sear natin yung manok, skin side down, katulad ng nakikita nyo dito. Remember to do not overcrowd the pan kasi mag-steam yan kaysa mag-sear. So, hindi dapat. Okay? 4 to 5 minutes over medium-high heat. Nakikita nyo dito medyo nakadikit pa yung skin sa pan. So, wag nyo munang i-flip. At kapag easy na to flip, katulad ng nakikita nyo dito, then, yun, i-flip nyo na. So, yun na nga, 4 to 5 minutes, pero depende sa kung gaano kalaki or kalit yung manok na gagamitin nyo. You can use chicken thighs, pero dito gumamit ako ng chicken leg quarters. Then, i-repeat nyo lang yung process hanggang sa maubos lahat ng manok na gagamitin nyo. Then, iset aside natin ito. So, dito, itong liquid na ito, hindi siya oil. Combination na ito ng moisture galing doon sa manok. So, kinuha ko yan. Then, naglagay ako ng, kinuha ko yan. Itapo natin yon. Naglagay ako ng, tawag dito, olive oil. Then, gisahin natin yung onion. I would say ng mga like 3 minutes until na mag-translucent ito. And then, gisahin, lutuin yung garlic hanggang sa ito ay mangmoy na at medyo golden brown na in color. Pero medium-low heat lang muna ito kapag nagisa tayo ng onion at garlic. Then, nag-add ako ng mga 1/4 cup lang ng tubig to deglaze the pan. Kasi yung brown bits na nakikita nyo dito, flavor yan. So, gisa-gisa, I would say additional na naman ito ng mga 3 to 4 minutes. Next ay ibalik natin yung manok na na-sear natin kanina. Yan. Then, ilagay na rin natin dito yung oyster sauce. Yung favorite nyo na brand ng oyster sauce, mas maganda. Then, yung lemon juice. Nag-add rin tayo dito ng Sprite, of course. You can use 7-Up naman. So, Sprite and then konting tubig. Pero yun na nga sa exact measurements naman, nasa description box yan. Next ay takpan natin ito, lutuin for 10 minutes muna. And then after 10 minutes, baliktarin natin ito. So after mabaliktad na naman, takpan na naman natin ito additional ng mga 5 minutes. Ginagawa ko ito para ma-absorb talaga ng both sides yung flavor. So this is mga 15 minutes na after. Binaliktad ko na naman yan. Kaya, yan. At nilagyan ko siya ng sauce, yung top ng chicken. So, additional ng mga 8 to 10 minutes or hanggang sa talagang luto na yung manok. Okay? Importante na luto na yung manok at as much as possible, wag natin itong i-overcook. And this is what it looks like kapag luto na. Yun na nga, di ba, sa nakakita nyo sa video, madali lang lutuin at talagang malinamnam sa sarap. I hope na i-try nyo ang recipe na ito kasi talagang masarap. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching. And as always, you guys take care.